Today, pinili kong puntahan ang pinakamagandang ukay-ukay na nakita ko so far. Malulula ka sa dami ng mga gamit na pwede mong mabili dito. Wow. Mga sapatos, damit, bag, comforter, sombrero at kung ano-ano pa. At ang isa sa pinakagusto ko, fully air-conditioned ang establishment na ito at hinding-hindi ka pagpapawisan habang namimili ka ng na mga gusto mong bilhin kahit gaano ka pa katagal sa loob. Uy, naiintriga na kayo no kung saan ba talaga matatagpuan ang ukay-ukay -okay na ito. Piece of advice, dapat marami kayong dalang pera kapag pumunta dito. Dahil sa ganda ng mga items, bibilhin nyo talaga. At meron din silang paresibo. O ba diba, bongga? Matatagpuan ito sa Lipa City, Batangas. Sa may Big Ben area. Ito ay ang Guapitas Fashion. Sulit na sulit talaga ang pagbisita ko dito. Kaso, may pangit na nangyari. Oh! Samahan niyo akong balikan ang pangyayaring ito. Makikita niyo sa video ang lalaking magbubukas ng pinto. Siya ang empleyadong sumira ng araw ko. As in, nagkasigawan kami. Eh kasi naman, habang kitang kita niya na nagbablog ako at binablog ko ang story nila. Pagkalabas ko ng pinto, ay sinigawan niya ako ng tungkol sa resibo ko. Nang walang halong paggalang. Kaya bumalik ako sa loob ng may galit na sa dibdib ko. At babalik naman talaga ako, di ba? Kasi nga, nagbablog pa ako. Galit kung ibinigay sa kanya ang resibo ko at galit din akong kinuha ito pabalik. Tinanong niya ako, bakit daw ako galit? Sumagot ako, sabi ko, bakit kailangan mo akong sigawan tungkol sa resibo ko? eh, alam mo namang nagvavlog ako. At doon na siya simulang nagsinungaling. Hindi daw niya alam na nagvavlog ako. Pwes, ito ang katibayan na alam niya na nagvavlog ako. Makikita ninyo sa refleksyon ng salamin na pinatayo ko yung anak ko hawak ang cellphone habang kinukuhanan ako ng video sa tapat ng pinto at si Kud kuya nasa gilid na. Kasama ang isa pa niyang katrabaho na nasa kabilang gilid naman ng pinto. Makikita nyo din sa video na silang dalawa ay parehong nakatingin sa ginagawa ko nung mga oras na yon. Maayos naman akong nakiusap sa kanya na pakisara ulit ang pinto dahil sa vlog. Kita nga sa video na sinabihan pa siya ng kasamahan niya. Kaya isinara niya ulit ang pinto kung saan makikita niyang nakatayong anak ko hawak ang cellphone. Kaya balikan natin yung sinabi niyang hindi niya alam na nagva ako. 'Di ba doon pa lang nagsisinungaling na siya? Alam ko naman na chine-check ang resibo bago ka lumabas ng store dahil nga ilang beses na rin ako nakapunta dito. Pero yung pamamaraan ng pagtatanong niya sa akin ng resibo, doon maling-mali. Kung yung pagtatanong ba niya sa akin ay, "Sir, excuse me po, yung resibo ninyo, pwede po bang makita?" Pero hindi nga ganoon ang nangyari. Pasigaw niya akong hinanapan ng resibo. Ganito Ganito yung pagkakatawag niya sa akin. Oy, yung resibo mo, yung resibo na para bang magnanakaw ako sa kanila or nagnakaw ako. At ginawa niya ito sa harapan ng anak ko. At isa pa, hindi naman ako tatakas kasi may ikasama pa akong pamangkin ko na nando doon sa loob at nag sa amin ng anak ko. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit paglit niya akong hinanapan ng resibo ko. At bakit wala siyang paggalang sa mga customer kagaya ko. Inisip ko nga, baka ayaw lang niyang mapasama sa vlog. Pwede naman niyang sabihin sa akin kasi may iba namang magbubukas ng pinto. Pero pero kung papaano niya ako kinausap habang pinapaliwanag ko sa kanyang dahilan kung bakit ako nagalit, ay talagang bastos ang lalaking ito at walang respeto. Balik na lang tayo sa review ng ukay-ukay na ito. 10 out of 10 sana kasi ang ganda talaga ng mga items kaso nga lang, minsan importante din yung mga empleyadong sumasalubong at nag-aasikaso sa'yo. ba diba, may kasabihan nga, aanhin mo ang bahay na bato kung ang nakatera naman ay gago. Este, qua,